welcome sa'yo? We saw people along the streets where you Yes. So, we were surprised actually because hindi naman namin usually Mindanao na mga Mindanaoans nakakakilala sa akin. Mga Bisaya sa Cebuano speaking areas nakakakilala sa akin. But this part na hindi naman sa Cebuano speaking, nagulat kami na nandyan sila to welcome us and the senators, and we are happy and heartwarming yung welcome nila dahil medyo mainit kanina but nasa labas sila, even yung mga bata. So sinasabihan namin na huwag na palabasin yung mga bata. Mami yung sa ano lang po, may warning po si Supreme Court Justice Carpio.